Pagpalang araw po sa inyo lahat. Dito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi ko ng konting kalaman po. At isishare ko na rin po at papakita ko po sa inyo mga librito ko po na aking pinagkukunan po ng mga orasyon po. Tara po. Una po sa lahat, dito pa yung iba, hindi ko na inilapag kasi napakabisa po yung mga orasyon na ibabagi ko po dito sa inyo. Isang kaon yan. Yan. Galing po sa Nibisia po, sa aking lola po. Tapos yung iba, dito po sa kon po. Pagkalog ko po sa inyo lahat yan. Tapos ito po yung iba na galing sa Nibisia po na mga orasyonis po. Yan po. Makapal mga yan. Makakapal po yan. Yan po. Kumbati spiritual po ito. Yan po. Orasyonis. Yan po. Marami po ipakakalog po sa inyo. Ito po isulat kamay pero mabisa po ito yung mga aklat sa kumbati po yan. Ito mga panalangin, pangkonsagra, pambinyag, aklat ng Sator. Sinuunang aklat ng kauna-unang libro, Secreto de la Cruz, de la Kumbati de Altardar. Ayan po. Po mga yan, sulat kamay yan. Po, marami po yan. So na to. Dito ko po kinukuha po yung mga binabagi ko po sa inyo para matuto po rin kayo. Dapat po magtuto po kayo sulat po. Bumili po kayo notebook ng ganito po. Bumili kayo notebook tapos isulat nyo po. Pagtiyagaan nyo po magsulat kasi ang matyaga may nilaga at may pararating po, parurunan po yung matyaga. Kaya magtiyaga lang po kayo na tumutok po sa akin. Marami po kayong malalaman po dito mga orasyon po na ibabagi po sa inyo dito po. Yan po mga ora po yan. Yan po. Aklat ng mahusay na mga gamot po yan. Yan. Yan po. Kalko po sa inyo. Ito po. Yung mga orasyon po yan. Yan. Ito po. Aklat ng Iwaga po. Aklat ng mga karunungan lihim po yan. Po, may pamilin po. Pamilin. Ang aklat na ito ay pinagbibilinan ko po sa inyo na taglayin ng puso at diwa. Ang kabutihan, unang Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon na lahat ng mga Panginoon, siya na lamang ating sasambay na paglilingkuran. Kung magtataglay po kayo ng aklat na ito ay sapagkat na ito ay mabuti din sana nasa inyo rin ang unang tungo ng aklat na ito sapagkat maraming susi ang tinataglay ng bawat aklat. Yan po, pamilyan po yan mga kan. Makakalog po sa ilat mga to sa inyo. Ito yung panalangin po. O Diyos na tunay, Diyos na totoo, ipanghintulot mo po ninyo na bantayan ang iyong mga anghel ng mga aklat na ito. Yan po. At magbabagi ko yung kunting karunungan lihim po dito kung kukunin po. Ito po. Pampalakas ng kapangyarihan, ibulong sa tubig na inumin at pagkain. Yan po. Hapon ay mga kanyo po Riba Norima. 3 bisis po salin po yan, tapos ipon nyo sa tubig, inumin o pagkain po para pampalakas ng kapangyarihan po yan. Ang po dipinsa po, ibulong sa tubig at inumin at pagkain. Inasuram, 3 bisis rin po yan. Yan po, papakita ko po sa inyo. Marami mga orasyon po yan. Yan po.
po, marami pagkakalog po sa inyo. Dito ko po kinukuha po yung mga orasyon ko po na binabagi ko po sa inyo. Po. Saka ito, sulat kamay, napakabisa po mga sulat kamay. Yan po. Yan po yung ginagamit ko po sa pagkumbati po. Yan po. So, testamento ng araw. Haring araw, kabal at kunat, 24 oras, kaligtasan, depensa sa pangontra. Meron tigal po. Yan po. Sana po paki-subscribe po, paki-like and share po. At po dito po ipakakalog ko po sa inyo, hindi po tinatago po, ipakakalog po sa inyo lahat para may magagamit po kayo. Yan po. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat.